Another baon on for my TJ? Nag-request nga si TJ na pancake daw ang gusto niyang baunin for today. At dating gawi nga ay gagamit lang naman ako ng ready mix ng pancake. ilang okay lang ako ng isang itlog, isang kutsarang mantika. At instead of water nga ay fresh milk talaga yung palagi kong hinahalo dito. Kung hindi nyo pa nga nasusubukan na ihalo ang fresh milk sa pancake, pwede nyo nga rin itry to at talagang mas magle-level up yung lasa ng pancake na gagawin nyo. Lalaparan ko na nga rin pala itong niluluto ko para isang salang na lang. Habang nakasalang yung pancake, ihahanda ko na rin itong prutas ni TJ. At alam ba may bago ako natuklasan sa paglilinis nitong apple. Kahit nahugasan ko na nga ito, ang dami ko pa nga rin nakuhang dumi. At ngayon ko nga lang yan na-discover na hindi pala talaga nakukuha lang sa hugas ang paglilinis nitong apple. At ito naman yung kadalas ang ginagawa ko. Binababad ko lang ito sa tubig na may asin para hindi mangitim. Tapos isa-set aside na lang muna natin ito. At mabalik naman tayo dito sa pancake. Ito nga ay paluto na nga rin ito. kasi talagang nagbabaon sa si TJ nitong pancake. Kaya naubusan na nga ako sa ideas kung papaano ko nga ito malalagyan ng design. At ayan, huli ko na na dapat baso muna yung ginamit ko. Isang circle na nga lang din yung nakuha ko dito at hindi na kasi kasha. Mas okay nga sana kung dalawang bilog nga yung makukuha ko dito. Kaya ay yarn, ilalagay ko na nga lang sa gilid itong mga maliliit na shape na nakuha ko. At kahit madalas nga akong nagluluto ng pancake, hindi ko nga makuha yung tamang pagluluto nito. So kung sanang machib ma yung sa parang pancake ng makto. Kaya lang hindi ko talaga makuha yung tamang pagluluto, ewan ko ba. Siyempre kapag may pancake, hindi mawawala itong syrup. Pinabaunan ko na nga rin pala si TJ ng candy para meron naman siyang konting kutkutin. At yung mga candy nga na yan ay nakuha niya pang ngayon ng trick or treat. At hindi talaga ubos-ubos. Hindi naman kasi talaga masyadong mahilig si TJ sa mga matatamis. At syempre, hindi mawawala itong mga bento sticks sa mga pagkain ng aking TJ. At kakapit na nga lang sa bento sticks ang Mario dahil hindi ko talaga na-achieve yung gusto kong design dito. At eto na nga ang final look ng mga baon ni TJ ngayong araw ng Wednesday mga Mario at Nakshi. At kung hindi naman napanood ng baon seryo ni TJ kahapon, eto nga't ipapasilip ko ulit sa inyo. O birthday ko ngayon baka naman. <laughs> Another baon, sorry for my TJ. Rice meal nga pala yan na request na baon ni TJ for today. At itong hotdog at bacon ang gusto niya daw baunin ngayong araw. kaprito ko, nagkat na nga rin pala ako nitong seaweed. Gumamit lang ako dito ng emoticon cutting stamp. For the rice naman, gagamit lang tayo dito ng rice molder. Gagawin lang natin ito ng parang Japanese onigiri. Dalawang perasa na nga rin pala yung ginawa ko dahil medyo malilit ng uwi si TJ mamaya. Aatin kasi siya ng practice para sa Girl Scout. At ayan, ilalagay na nga natin itong mata at bibig na kinat ko kanina. At dahil itong isang rice ay hindi ko nga nasiksik ng mabuti. Kaya ayar na deform nga yung mata at bibig nitong nilagay ko. Para naman dito sa hatog, ikakat lang natin yung magkabila ang dulo nito. Tapos in-slice ko nga lang yan ng paslan. Para kapag pinagdikit sila ay magiging hugis puso ito. And for the pay ko naman, hinati-hati ko lang ito. Tapos ilalagay ko lang dito sa mga gilid. And for the fruits naman, kumuha lang ako ng isang silicon cup. At dito na nga natin ilalagay itong strawberry at grapes. At kapag fried talaga ang mga baon ni TJ, hindi hindi mawawala itong ketchup sa mga baon niya. Para meron namang konting dessert si TJ, pinabaunan ko nga lang siya at how how. And of course, hindi mawawala itong mga bento sticks sa mga pagkain niya. At ito na nga ang final look ng mga baon ni Tichi ngayong araw ng Tuesday, mga Mari at Nakshi. Ayun lang, bye!